Narinig po natin sa banal na ebanghelyo ang kamatayan ni San Juan Bautista. At narinig po natin ang iba't ibang mga personalidad na naroroon. Si Haring Herodes, siya uh, Herodias, at uh, ang um, anak nila ni Herodes. Ano nga kaya ang pangalan nun? Herodes, Herodias, baka Heroduta kung ano man ang pangalan nun, parang Herodes pa rin ang dating. Pero ano po ba ang aral na pwede nating makuha sa Banal na Ebanghelyo? Unang-una po ay tungkol sa pangangako. Be careful with our words. At um, sapagkat kapag tayo po'y nangako, ito po ay dapat nating tuparin. Pero kung tayo po'y mga hindi natin kayang tuparin, huwag na lang po tayong mangako ipakita na lang po sa gawa. Sabagat yung ipinangako ni Haring Herodes, kahit anong hilingin mo, ay pwede kong ipagkaloob sa iyo kahit kalahati ng aking kayamanan. Kaya naman, be careful with what we say. Sabagat babalik po sa atin lahat ng sinasabi natin. Pangalawa po sa banal na ebanghelyo, there is a need for personal discernment and decision. Si Haring Herodes po ay nawala ng desisyon. He is too afraid to make a stand. Kaya naman he allowed his official to dictate upon him what to do. Kaya naman wala siyang personal na desisyon. Gayun din po, yung bata, ano po kaya ang aking hihilingin? Sabi sa kanyang nanay, wala ring personal na desisyon. No personal discernment. Sa buhay po natin, kailangan nating mag -desisyon. Are we for God or are we against God? Tayo ba'y para sa Diyos o laban sa Diyos? Kaya naman sa buhay natin, kailangan meron tayong natatanging desisyon. Magpasya tayo sa atin. Ako ba'y para sa panginoon o ako bay para sa kaaway. Pangalawa po ay makikita po natin the great silence of John the Baptist. Beyond the ostent ostentatious voice of and words and works of King Herod is the great silent silence of John. Wala po siyang sinabi. Wala po siyang um, sabihin natin, keha, complain. Wala po siyang um, violent reaction. At makikita natin in life, sometimes we need to be silent also. May mga pagkakataon na kailangan tayo tumayo. Mag-ingay sa ating uh, uh, pinaniniwalaan. Pero may pagkakataon, Katulad ni San Juan, tayo po'y manahimik, magnilay, magdasal, magplano sa buhay para tayo po ay magtagumpay. Pangatlo ay makikita po natin doon sa banal na ebanghelyo. Aside from the need for personal interest, the personal discernment and decision, Aside from the great silence that we need to experience, tayo po'y inaanyayahan ng Panginoon na isabuhay ang ating pananampalataya. Not all of us are called to die for the faith, but all of us are called to live our faith. Si San Juan Bautista ay tinawag para mamatay sa pananampalataya. Tayo pong lahat ay tinawag para isabuhay ang ating pananampalataya especially during this time of pandemic we are called to profess our faith in god na ipakita po natin sa diyos ang ating wagas na pananampalataya siya po ang panginoon na magliligtas sa atin siya po ang panginoong magpapagaling sa lahat ng ating mga karamdaman all we need to do Leave our faith. Sabagat ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako, hindi niya tayo hahayaang tuksuin. Lampas sa ating kakayanan, sabagat katibat nito ay ang grasya para ito ay matiis. Amen.